Okay, so wala po tayong brows right now. So, for today's video, I'm gonna be doing a DIY brow lamination. Basically, ang gagawin natin is perm ko yung eyelashes ko ng pa-upwards para feathery look. And hindi ko na kailangan mag-clear brow gel everyday para magstay lang siya in place, nakatayo lang. I'm gonna be using this Lash Lift Eyelash Perming Kit. Ginagamit doon is yung pang-firm ng eyelashes. So, yan. I'm gonna be using this. Good luck to me. Hindi ko po alam kung ano pong mangyayari ngayon. I-zoom ko kayo ha. Para lang makita nyo. Makita nyong mabuti. Okay, andito kasi yung mga steps. So, susundan ko lang din yung steps kung paano ginagawa yung lash lift perming kineme. And I believe this is 350 to 400 siya. Nagli-range siya sa ganon. Kasi maraming nagbebenta ng ganito sa Shopee. These ones are legit naman. And it does the job. Kasi ito yung eyelashes ko. So, na-lift niya. I don't know kung magli-lift to. Let's wait and see. So, it has this lash glue, yung perm, number 1, number 2, fixation, number 3, nutrition, and then yung cleanser, number 4, and meron din siyang lift pads. Para to sa, sa eyelashes. Pero hindi natin yung gagamitin kasi nga, brows. So, we're gonna be using this one na lang. Yan, pang ganun natin mamaya. Right? So, susundan ko lang kung ano yung nakasulat dito. So, step 1 is use cleanser number 4 to remove the oil, dust, and makeup residue. So, we're gonna be using this. So, gagamit lang ako ng cotton buds. Then, I'm gonna dip it dito. Dilinisin ko tong aking eyebrows. Ayan. Let's clean up. Parang mali. Dapat ang ginawa ko yung wipes. Ito muna, tsaka yung cleanser. Okay, I'm gonna be using this lash glue nakasama sa kit. Ewan ko lang kung mag-e-effect to. Pero, let's go! Okay, apply ko lang like so. May kilay pa kaya ako after ko itong gawin. Tapos, i-upwards ko siya. Gamit ako ng disposable na mascara, Channeling. Ewan ko kung mag-e-effect to. Pag hindi, gamitin ko to. Oh my gosh! Ang haba ng brows ko. Paano? Oh my God. Wala, tama ba itong ginagawa ko? Baka pagsisihan ko to. Oh my God. Before, after. Just gonna add more para mag-stay put lang siya. So, medyo satisfied na ako dito. Good luck. And ito yung isa. Wala pa. So, ayan. Mga nakailang bura ko and ilang ulit. But yan na yung pinaka-final. So, I'm gonna do this na. Okay, mukhang ewan, pero tignan natin mamaya pag naayos ko. Oh my God. Yan, i-apply na natin tong number 1. May siyang perm. Let's do this. This is it. So, papatungan na natin siya ng plastic. And then, I'm gonna leave it for 20 minutes. Kasi mas nag-work yun kumpara sa 10 to 12. So, let's see. Okay, so I'm gonna use this just to fix lang. Then, I'm gonna use this lang. Just to remove number 1 na solution. Then, tatanggalin ko lang ulit.
Now, let's proceed na with number 2. Then, lalagyan ulit natin ng plastic. And let it cook. This is probably yung last na solution. So, moment of truth. 20 minutes ulit. So, yan, naayos ko na. And nakilayan ko na siya. So, ito na yung itsura niya. And I love it so much. Parang akong naging bushy brows. Parang kumapal lalo yung kilay ko. So, yan. Ang ganda. I like it. Nilagyan ko na siya ng kilay. So, parang okay lang naman. Mamaya ko lalagyan ng nutrition oil pagkatanggal ko na ng kilay ko. Finally, na-achieve. Ang ganda. Love it. Love it. Try nyo rin siya at home. It's safe naman and hindi naman nag-react yung skin ko. Siguro mag-patch test muna kayo para malaman nyo kung allergic kayo dun sa mga ingredients na meron to. So, this is it. This is my kilay after a week. In fairness sa kanya, ganyan pa rin siya. I mean, naka-spread out pa rin siya. Kung paano ko siya pinerm, ganun pa rin siya. Pero, so, kapag binabrush ko siya, sumusunod siya. So, ayan siya. And I really love my brows right now. And nung una, sobrang sabog nito and hindi ko alam kung paano ko siya i-style. Akala ko I'm gonna regret doing it. Pero after ilang days naman, kapag naghihilamos ka, naman, hindi siya masyadong sabog. Tapos kahit hindi ako maglagay ng eyebrow product, parang full pa rin siyang tignan. Kaya gustong-gusto ko tong perm na ginawa kong to. Pinakapal niya yung brows ko, in fairness. Pinakapal niya. And this is how it looks like. So pretty. Tapos binawasan ko lang to. Dinupit ko. Kasi sobrang haba niya. Nung pinaperm ko siya, thankfully naman, hindi ko na kailangan i-shape. Hindi ko na kailangan bawasan. Actually, konti lang dito. Kasi sobrang sabog niya. And ayan, mas okay siya right now. And gusto ko yan. Yung parang feathery look. Bushy brows. Girl, go for this. Go na. As in, try nyo na kasi walang mawawala. And maganda pa rin naman yung result. So, ayun. I suggest you guys to try this. And safe naman siya. And then, no need pa na mag-eyebrow gel. Ganyan na siya talaga. Ganyan yung finish. Nasusuklayin ko lang siya kung ano ko siya brush. So, ayan. Naka-stapled pa rin siya. As in, ganito na siya. Pag medyo bumababa lang to, inaangat ko lang siya with the brush. Noong una, hindi ko alam talaga kung paano ko siya i-style kasi sobrang kapal niya. Parang feeling ko sobrang kapal niya. And nagpa-picture ako, ID picture. And maganda naman sa picture yung eyebrows ko. So, yun. Kahit nag-selfie ako, I'm gonna insert something here. Okay naman siya. Hindi naman siya mukhang makapal. Hindi naman siya mukhang, sobrang kapal na parang as in, ang kapal-kapal. Hindi ko siya masyadong nilagyan ng kilay. As in, sobrang konti lang. Yung mga sparse area lang. Yun lang yung nilagyan ko ng eyebrow product. Kasi nung after kong ginawa yung perm, talagang finul ko yung eyebrows ko. Kaya parang naging sobrang kapal niyang tignan. Hindi pala dapat ganun. Dapat parang fill in mo lang para hindi makapal. And yun, it will last you for about 4 to 8 weeks. Yun, let's see kung gaano siya tatagal. Kasi diba yung iba oily. So, I'm not really sure kung how long. And ayun, I hope you guys did enjoy watching this video. Thumbs up if you enjoyed it. Subscribe if you haven't already. And join the hashtag GucciFamilyMyGodsBees. And yep, I'll catch you guys again on my next one. Bye! Bye, guys!